Hi all, hi Scotland, hi Philippines, hi Dubai, hi friends. Welcome to my vlog. Kani siya nakabiyahe gamay kay na may tagaan og kanang kuan discount sa ticket onya na apuntay kanang kauban nga makabarato para di kay dako ang gasto. So kani siya nga lugar very beautiful in the middle of nowhere sa area sa Scotland. We call it Inverness. Indot kayo ang lugar kanang kasagbutan pero ang sagmut na dito kay tugnaw nya nindot kay batan-awa ra gud na naami sa tuktok sumukid pero this is very beautiful, peaceful. Wish lang makapuyo ka dito, galing medyo mahal pero malay mo in future. God knows. So enjoy this view, enjoy this video, and hope you like, and don't forget to subscribe. I love this place and I want even to stay there. Scotland. I love the weather. I love the people, and the place was so good, and it's very very nice. I love and enjoy, and thanks God for the opportunity. Thank you so much. Padayon nga pagtanaw ani ako ang mga videos. Hope you enjoyed, and basin makagusto mo makalaab dito, then really a good place to stay. Nakita na ko diri si Hugh Grant. Anak ko, ikaw ba si Hugh Grant? Smile rin siya na ako.